Kung tsakarot ka kita istorya ay sa balik laraw natin eh. Kagiti pumanawan. Banglong. Paltang labot kay kapal labot. Punay talaba mo, labamang analay nga. Ang banglong Wala eh. matita makaulit to, madidantok palaban. Dita mo. Sublim. Dita mo. Dita mo nga. Kaya sa atin, tano, makasublit ito trabaho. Bakit? Magkano ba presyo ng pinsan mo? 5,000 lang. Pwede na. 5,000? Offer lang yun ng panliligaw. Lalakad lang kita. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Andres, tambay ka man. Bigbigat. Ay, maday. Rajaya balay, blablabaak. Makikita na ito. Malaya na pinagawid kan? Pwede ba din pa yung mau? Manungal tao nga, nakawit ang balayin. Pau, nagawid kan? Sigurado ko rin nangyala kayo. Pero may Andres, 6 tanay. Sika pa yung mahit. Mga katao, kanatural. Manungal daw nga tikang. Ipapas mo man nga na kumalyumot ah. Uy, Andres, siguro pinamayam. Aji madigdiso ay ngilaw jubo mau. Napartaan na. Kunin mo nga kinapartak ka. Pura lang matigdis yung ilaw. Okay, sa baba, pwede ba? Dito ba? Nyani ka ron, sabi ka nga ron. Siguro, abang ang ginawa ni Bagamor, muruman sa amaw. Tala ka man. Bigat. Bastos tangiwa mo. Malaki ka, Andres, lalaki tayo mo. Saka may isa ka umutaon eh. Umuti makangag. Pura man nawan ti makangag. Mag-istorya ka sa damdam. Pumater man natin. Yung nabis pa yung magpanahon. Oh, kita istorya pa lang ka Andres ko tamang-tangan taragamaon. Nay. Isa ba na to yan? Kung ano ka man na to yan, baka dapat papanam sa balay. Pinga papanahon na. Nagbait pala istoryaan ta. Ay, kung tsakarot ka kita istorya ay sa balik laraw natin eh. Kagiti pumanawan. Ay na Andres, pamuyawid datan. No, madi kagawid at tapuson mo sumakit. Pamuyawaran. Isa ba na to yan? Nagadunto kami ngayon sa istorya na kasi check pa Ah, gawid Andres yun. Agin mamadipil Andres ka pa daw mga utog. Putulog po na dyan. Ang mati, balo na. Pinagbayag ka. Tulungan na ito nita na paspas na malpas. Daman nagatang kasi dahintan. Musik, nagadun nila bang kapantit ta. Hindi na di maing kuka. Muntid na 500. Ano pa man? 500, kay bagba lang. Muling ka. Ano ang wasay? May tato, yan nga. Tanong mo di maperdi ati pato. Ay, mayatay. Bakak. Misi na nadadama. Dapat. Ay na mas muta. Balik natin yun. Pagtaklaban, basta. Gusto may taji ugo-ugot nga si Dain kapay lang ha. Matino panay na imas. Alis tuta mata. Balik natin yun. Banglong. Paltang labot kay kapal labot. Punay talaba mo, labamang analay nga. Ang banglong Wala eh. matita makaulit to, madidantok palaban. Dita mo. Sublim. Dita mo. Dita mo nga. Kaya sa atin, tano, makasublit ito trabaho. Hindi mo lang bilag-bilag ni kuyong-kuyaw. Init tulad tata. Hindi mo kusus-kusus. Kusut-kusut ni Riyad. Bayag mo ang atan, tatay pa. Hindi natin pagsikataw. Uy, madi, magkaya na yung may kuka.
mo yung pakpak ko. Ay, yung pakpak kaya mo. Yung pakpak. Ay, pakpak ko turo pa mga to. Basta na eh. Mati ah. Ay, maday. Hindi ah. Sakit. Ay, basta na eh. Hala. Posible, maday may katimuring na to. Balimot gayam. Piling mo na lang. Wala. Nikati naman kanan na eh. Yung malagsab ng tudaw. Ang pay masok nga bripon na eh. Ay, ako. Ay, yung sirit na po ini tayo. Nangagdan sa imbaga ka. Ikot. Ginawa ang pala ko. Ah! Saan tayong babae mo? Ay, kabayo. Nakita mo ba yung pinsan ko si Pangga? Pinsan? Si Pangga, pinsan mo? Oo nga. Bayaw! Pinsan mo pala si Pangga! Lo, bakit? Kursunada mo rin yung pinsan ko? Oo, gustong gusto ko siya. At sarap ng pinsan mo. Gusto mo ilakad kita doon? Pero may kondisyon. Anong kondisyon, Bayaw? Maglagay ka muna sa akin. Bakit? Magkano ba presyo ng pinsan mo? 5,000 lang. Pwede na. 5,000? Ano yun? Eat all you can? Hindi ah. Offer lang yun ng panliligaw. Lalakad lang kita. Sa ganitong itsura, kailangan pa ng maglalakad? Sa itsura kong to, wala pang umayaw sa akin. Ayos ah. Kapal na mukha ah. Buhat na buhat yung sariling bangko ah. Nasa diskarte lang at performance yan, Bayaw. Wala sa itsura. No. Pasensya ka na. Hindi kasi pumapatol sa kabayo yung pinsan ko. O ito, siguradong magkakasundo tayo. Susunod na yung 1,000. Partial pa lang yan. Ay, Dido. O lang to, 4 lang to. 5 hinihingi ko. Sige, dagdagan ko yung 4,000. Pero siguraduhin mong mapupunta sa akin yung pinsan mo, ha? O sige. Sa akin na muna yung dagdag. Yung pisti sa bangat nga siguristan, aya. Oo, 1,000 lang naman na yung kulang. Tama na yan. Idagdag mo na yan. Lalaw pang kain. With kiss. Oh, Ilang kiss? 2. Oo, sige. 400 isang kiss. Para sa kiss yung 1,000, ha? Oh, pero sa pisngi. Oh, kapag inaantay mo, pwede ka na umuwi. Ako nang bahala kay Pangga. Sige na. Siguraduhin mo lang yan, boy. 6,000 yan. Pag sinagot ako ng pinsan mo, dadagdagan ko pa yan. May bonus ka sa akin, boy. No. Weh. O sige. Ako bahala. Kaya na. Ako na maunang uuwi. Ayaw mo umuwi eh. Alis na rin ako, ha?